Guys, it's me Sairich. Welcome back to my channel. Natin ngayon guys ay open natin tong bt21 DIY squishy surprise. bt21 siya guys, so nakalagay dyan guys 3 blind bags. Bali ako lang din ito guys gumawa, pero para sa inyo to, para surprise po sa inyo. So kasama ko pala guys yung kaibigan ko. Hi guys, yung kamay niya guys yan, hindi ko yung kamay na. So bubuksan na natin siya guys. Yan. Buksan na natin. Ang wala nito dito si ano eh. Ito, tapos sila Dayan. Sila Dayan, meron yun. Kuha ko lang to guys, para pasayin ko kayo guys. Yan, tingnan natin guys yung laman. Yan guys. Yan. Hinulog. Ako sa'yo. Ay, malaglag guys. 1 blind bag. Pero guys, di siya blind kasi nakakalya siya. Pang second na blind bag natin. Pang third. At pang fourth. Ay, pang third lang pala. 3 lang pala yung blind bag natin guys. Ito, 1, 2, 3. Ito guys, may libreng tape, pero akin lang din yun. Kaya, gamitin lang natin guys itong packing tape. Dahil, ano guys, sira na itong tape ay no. Double siya pag kiluwa mo. Pwede na yung paano yan dyan. And buksan na natin siya guys. Kasi may pader na sa kabila eh. Buhos yun eh, buhos na. Oo. Pwede na yun kasi ano eh. Pwede rin. Pero guys, buksan na natin. Kumasa mo siya. Oo. Ang maliit. Bubuksan niya na to guys. Buksan mo na. Ito naman guys, bubuksan ko. Pakita mo. Pwede ka na makipader. Pero kung gusto lang matibay, meron naman. Ay. Ito guys yung ano natin. Ito. Yan guys. Puro ano siya. Laman ng first blind bag natin. Ito naman guys yung second blind bag. Tingnan kuha natin guys so koya at saka cookie. Yan. Tingnan natin siya guys dito sa list. Ito guys yung list ko. Yung mga nakuha natin. Tingnan natin guys. Part 1 nga palang pala to guys. Part 1. Yan pala guys. So, ito yung ano, bt21 collection. So guys, meron siyang Ivan, Cookie, Tata, Chimi, Mang, Shuki, RJ, Koya. Yan guys. So ito guys, nakuha natin Koya. Koya. Ito siya guys. Koya. Ako lang din guys niya ng drawing. Bali binakat ko lang yan guys. Pero guys, yung iba lang binakat ko. Kasi mahirap bilugin siya. Koya at saka Cookie. Cookie guys. Ayan, nakuha natin. Dalawa guys nakuha natin. So, sa part 2 guys, bali, dalawa lang din makukuha ko guys. Ay namin pala guys. Ayan siya guys. DIY siya guys. Kaya, titake na natin siya. Ito, ito, ito.
Sorry guys sa ingay guys kasi umiyak yung kapatid ko. Sloragi siya. Kasi guys. Ito yung sa akin guys. Look. Bye-bye! Bye! Goodbye guys! Like and subscribe. Subscribe guys channel ko. Bye-bye!